overwhelmed. No. Pag tinignan po natin ang healthcare utilization natin, we still are at that manageable level na meron pa tayong almost 50% na pwede pang maka-accommodate ng ating mga pasyente. Although hindi po natin ikakaila na dumadami talaga at nagsasabi talaga yung ating mga hospital directors, yung mga medical center chiefs na talagang biglang dami ang mga numero ng kaso. Kaya nga po, minute natin sila over the weekend, ang ating mga medical center chiefs sa mga ospital, minute namin ang aming mga regional directors, we met with local chief executives so that we are all prepared if and when magtuloy-tuloy po ang pagtaas ng mga kasong po. Thank you, ma'am. From Red Mendoza of the Manila Times, may plan po ba to further increase sequencing activities para mas lalong ma-measure ang extent ng mga kaso sa NCR na may bagong variant, ma'am? Well, tuloy-tuloy naman yan, Red. Ito, mula nung inumpisahan natin ang genomic biosurveillance, ito ay plano talaga na ipagpatuloy natin na regular ito. Kaya tayo ay humingi ng pondo sa ating national government para talagang mapondohan natin ang isang taong pagsisequencing so that we can be able to detect variants or if there are new variants, makikita natin agad. So with this detection of additional cases of the variants, mas naging purposive tayo dito sa ginagawa natin. Although we were getting samples from across the country before for each region, ngayong nakikita natin yung trends dun sa sequencing na ginagawa natin, meron tayong mga specific focused areas na gusto nating makita kung talagang meron ba ring variants dyan. So yes, Red, the answer to your question is yes. We are going to continue and we are going to be more intensive in this genome sequencing that we are doing. Thank you, ma'am. Next question po from Greg Gregory of TV5. Dr. Liechon says variants are now wreaking havoc. UP Octa meanwhile says the current in NCR is 1.66 and the surge spreads faster than the original strain, suggesting this is driven by variants. Your comment po to these statements, ma'am? Again, that's what I said a while ago. We would like to clarify because there has been this issue na kaya tumataas ang kaso ay because of the variant. So we would like to just inform the public na tumataas po ang kaso, totoo, pero po hindi natin pwedeng sabihin na yung variants ang naging cause solely na siya lang talaga, kaya tayo tumaas ay dumating ang variants, hindi po. Kaya po tumataas ang kaso dahil nakakaligtaan po nating ayusin at mag-comply dito sa minimum health standards na meron tayo. Marami tayong nakikita ngayon mga kababayan naka-mask pero nasa baba, naka-face shield pero nasa ulunan nila, hindi naka-cover sa muka at sa ilong at sa bibig. Marami tayong nakikita po pumupunta sa mga matataong lugar at ang iba't iba pa na mga kailangan nating iwasan. So kailangan ho natin balikan yung objective kung bakit natin ginagawa ang mga interventions na ito. Bakit ba tayo nagmamask? Di ba po para ma-prevent na pumasok sa ating mga ilong at bibig yung virus. Kung ilalagay po natin ang ating mask sa ating baba, hindi po tayo nabibigyan ng protection niyan. Bakit ba tayo nag-face shield? Di ba para i-cover po yung face natin para yung virus hindi maglaland to any part of our face. That's our additional protection and this is based on science and evidence. So gamitin po natin ng tama. So ito pong mga sinasabi natin, hindi po tataas ang kaso kung atin pong nakokontrol ang ating ginagawa, if we are only able to comply. Kung nakaka-comply po tayo sa minimum health protocols natin, we can control the increase in the number of cases and therefore we can be able to manage yung pagdami ng variants dito sa ating country. We can also prevent the further mutations of this virus because as long as the number of cases are increasing, mas maraming tsansa ang virus na ito para mag-mutate at mag-produce nito mga variants na sinasabi na yan. So again, let me just go back to my message na we cannot attribute solely to the variants kung bakit tumataas ang kaso. Kailangan balikan po natin lahat, intindihin na ang underlying cause would still be our compliance to these health standards that we have given.
Thank you, ma'am. I believe the questions po of Christian and Jocelyn are also related to what you have just answered, ma'am. But just to call out the question, update po sana sa naging meeting ng TWG on variants. Can we now conclude kung may community transmission na ang South African and UK variants? If so, may inahanda na po bang recommendation to IATF and TWG regarding this? Ma'am? Yes. Wala po tayong confirmed community transmission as of yet. Kailangan pa natin i-further investigate. Humingi na po tayo ng tulong sa World Health Organization. We had a meeting with them last Friday para matulungan tayo to further analyze ito pong sitwasyon na meron tayo sa ngayon. So antayin po natin ang further naming pag-aaral para makapagbigay tayo ng tamang impormasyon sa lahat. So as of now, wala pa hong community transmission. Just to give you that information, we are still further studying the cases. As to the recommendations of the Interagency Task Force for COVID variants, nakapagbigay kami ng mga rekomendasyon sa ating local chief executives. We had a meeting with them last Saturday at ito ay dinaluhan naman ni Secretary Duque na andun din po sina Yusek Florese ng DILG, of course Metro Manila Development Authority, Chairman Abalos and GM Garcia, and Metro Manila Mayor. So kami po ay nag-usap-usap at nagbigay po ng rekomendasyon ng Department of Health. And this would include localized responses, yun pa rin, yung minimum health protocols. Pero sabi nga namin, tatawagin na namin ito ngayong intensive public health standards, no, para po dito sa ating sinasagawa. And we also emphasize to them na kailangan yung kanilang gatekeeping indicators ay maisagawa ng mabuti. Halimbawa, nakahanap sila ng isang contact, kailangan within 24 hours matest, ma-quarantine para napuputol natin yung mga transmission nitong sakit na ito. At isa pang in-emphasize namin sa kanila, kailangan may more visibility ang local government officials o kaya makapag-designate sila ng mga bida bastonero para lang makalabit ang ating mga kababayan kung sakasakaling nakikitang hindi sila nakakapag-comply dito sa mga health protocols na dapat na ipinapatupad natin sa ngayon. Thank you, ma'am. From Sheila Crisostomo of the Philippine Star, may we get your assessment of the Sinovac vaccination? Kailan po ang target matapos ang Sinovac vaccination and AstraZeneca vaccination? Ma'am? Yes, Sheila, actually the target na date, no, para matapos mo, this is rolling, no, because of the schedules of deliveries for each facility. Nag-umpisa tayo mag-deliver, for example, nung Sinovac dun sa unang 3 malaki, tapos sa susunod, and then so on and so forth. So nagro-roll siya, nagmo-move siya yung target natin for that specific vaccines, as well as with AstraZeneca. Pero ang standing order, dapat within 5 days matapos ang pagbabakuna, both Sinovac and AstraZeneca. So titignan natin, minabadali natin lahat ng deliveries natin para maiparating hanggang doon sa ibang regions na kasama dito sa eligible population natin. So itong pagbibigay natin ng AstraZeneca at Sinovac, ang Sinovac nakita natin nung unang araw mababa ang turnout. But as the days went by, in the different health facilities that we have, tumaas ang accomplishment natin. At nakakita tayo na meron namang nandun yung kumpiyansa ng mga tao sa bakuna, whether it be Sinovac or AstraZeneca. So sa ngayon, itong AstraZeneca i-roll out na. We begin today ang official na roll out sa iba't ibang mga ospital dito sa ating bansa. Ibibigay pa rin ito, same allocation as with the Sinovac vaccine. So kasi sabi natin, we gave our healthcare workers the right to refuse dito sa Sinovac. So kaya pagdating ng AstraZeneca, ia-allok pa rin natin ito dito sa mga ospital na una na nating binigyan ng Sinovac. So yun pong matitira, ibibigay pa rin po natin doon sa mga ibang ospital dealing with COVID. So ito po yung kabuuan ng ating allocations for both Sinovac and AstraZeneca. Nick? Thank you, ma'am. So that is the schedule po of the AstraZeneca rollout in relation to Aiko's question. Ma'am, I'll be going through the questions that were submitted in the chat box very quickly. There's a question po from Christine Sabilio. She's asking, paano na po ang rollout ng Sinovac and AstraZeneca vaccines? Enough na po ba for remaining health workers? After the health workers, paano na po ang allocation? Can we get a breakdown of the tentative distribution, ma'am? Christine, ang rollout ng Sinovac at saka AstraZeneca, as I've said, our healthcare workers will be given the option kung ano ang gusto nila.
kung ito'y Sinovac, kung ito ay AstraZeneca. Pero ang tanging paalala at instructions na binigay natin sa ating mga hospital facilities that they should not vaccinate different types of vaccine in a given day. Halimbawa, nag-schedule sila ng Sinovac ngayon, bukas ka na mag-schedule ng AstraZeneca para operationally wala po tayong magiging problema dito po sa pagbibigay ng mga bakunang ito. Pareho pa rin ang allocation list natin. Kung sino yung una nabigyan ng Sinovac, bibigyan pa rin. Pero ngayon, dahil mas dumami ang doses natin, mas makaka-extend tayo dun pa sa ibang mga COVID referral or COVID hospital sa iba't ibang rehiyon. So ang question pa ay, enough na ba ito sa ating mga healthcare workers? No, it is not yet enough. If you remember, Sinovac, we had 600,000 doses. You divide it by 2, because we reserved the second dose, you only have 300,000 for Sinovac. And then for AstraZeneca, we received 500 plus thousand. You divide it by 2. So siguro mga 250 or to 260,000 na mabibigyan. Pero pag inad mo siya, it's just going to comprise about 500 plus thousand doses. And we know that we have 1.8 million estimated healthcare workers from the hospital down to the community across the different regions of the country. So kulang pa po para makompleto natin ang lahat ng ating healthcare workers. That's why we are still following our prioritization framework. Sa ating mga Yusek? Good morning, everyone. Let's just wait for Yusek to join the call again. Thank you. Sir Ray, co-host for Yusek Reset, please. Yusek? Ma'am? Nick? Ma'am, okay na po. Ma'am, nakat po kayo after wala. mentioning the number of healthcare workers and kulang po yung current number of vaccines that we have. Okay, saan ako nawala? After nyo po sabihin yung number po of healthcare workers and hindi po sufficient yung number of vaccines that we have. Okay, so hindi pa rin sufficient yung ating vaccine doses because we have an estimate of 1.8 million healthcare workers from the hospital down to the community level. Kaya kailangan mabuo muna natin lahat ng hospital healthcare workers, pupunta tayo sa community healthcare workers pagkatapos, tapos yung iba pang priorities natin for healthcare workers like outpatient clinics, dialysis clinics, mga caregivers sa private, and then pupunta tayo sa mga nursing home staff. So lahat po ito i-cover muna natin bago tayo pumunta dun sa next priority sectors, which are the senior citizens. Ngayon, yung tinatanong ni Christine na schedule ng rollout ng AstraZeneca, mag-uumpisa po tayo ngayong araw sa RITM, sa Jose Bilingad sa Pampanga, at saka sa Bataan General Hospital. Ito po yung tatlong ospital na meron tayong gagawing mga small na lang. Ayaw na natin ng malalaking mga seremonya para dito, pero dito po mag-uumpisa yung AstraZeneca, where we started also last Saturday din naman. Pero ngayon, ito yung tatlong ospital. And then we'll have the schedule of rollouts for this week for AstraZeneca.
Thank you, ma'am. From Christine Sabilio, what NCR hospitals besides PGH are seeing a surge in COVID-19 cases? And ano po ang ginagawa ng DOH to help hospitals like PGH na nag-stop na muna ng walk-in for COVID cases? PGH daw po has one case of South African variant, and will more cases from PGH and other hospitals undergo genome sequencing? Ma'am? Uh, First, yes. Yun pong mga nagpa-positive po ay magsasample tayo, no? Pero hindi pwedeng puro PGH, hindi pwedeng puro ganitong ospital ang pinagkukuwanan. Samples lang ang ginagawa. We're doing sampling. Hindi po pwedeng lahat ng positive ay ipapasok dahil hindi po usto ang resources natin. So just so that we can see the trends and so we can see the expanse of the variants na sinasabi natin, para kaya natin ginagawa itong sampling. Second, ano ang ginagawa natin? Last Friday night and Saturday, we mobilized already the One Hospital Command Center kung saan nagkaroon na tayo ng referrals for PGH and the other big hospitals for COVID. We have the East Avenue, we have the Lung Center, we have the Jose N. Rodriguez kung saan yun pong mga hindi na kayang i-accommodate, no? Or yung mga hindi dapat papuntahin sa PGH ay kinukuha na po ng iba nating ospital. Ang nangyari din sa PGH, even yung hindi naman dapat sa kanila nire-refer, sa kanila pumupunta ang tao. So kailangan lang pong i-redirect natin ang traffic para po hindi na pupuno ang isang ospital. Kailangan yan ma-equally distribute across all of our hospitals because all of our hospitals naman are capable of managing COVID-19. So nag-activate na rin kami ng Oplan Kalinga kung saan yun pong mga nakikita na kung sakali na mga suspects or probable o kaya confirmed na pero asymptomatic naman or mild ay pinapadala po natin sa mga temporary treatment and monitoring facility para hindi ma-overwhelm ang ating mga ospital. So we had a series of meetings with our hospitals and regional directors so that we can better manage the referrals of and the inflow and the outflow of patients para maayos po tayo lahat at walang natatanggihan, lahat na a-accommodate. As to the other hospitals, Christine, it's hard to say, no? As I've said, let us not use the word surge because natatakot ang mga tao pag naririnig nila yan. Tumataas ang bilang ng mga nagpapatingin, tumataas ang mga taong nagpupunta sa emergency room, pero kailangan natin ng scientific evidence to say that there really is a surge. So dito po sa Metro Manila, atin pa rin hong kinukuha ang impormasyon kung sino yung mga nakakaranas ng pagtaas. And nakausap po natin ang mga ospital katulad ng PGH, sila Dr. Gap, nakausap din po natin sila Dr. Aliquete ng NKTI, yun pong mga private hospitals, as I've said, katulad ng St. Luke's, pinabulaanan nila yung sinasabing overwhelmed ang kanilang kapasidad dahil sinasabi nila we still can manage and there are still beds that can accommodate COVID-19 patients. Nick? Nick, you're on mute. There, sorry ma'am. With the situation right now, the transmission is faster compared to July to August last year. Based on Okta Research article, are we recommending for stricter quarantine and travel restriction measures? Well, yun, local government po, localized response ang atin pong unang rekomendasyon. Alam po natin na ang stricter lockdowns or region-wide lockdowns are really not the only measures for us to prevent the further transmission of this disease. Ang localized response, nakikita natin na mukhang mas appropriate for this time being dahil nakikita naman po natin that local governments are really cooperative and they are capable of doing the response. We just need for them to intensify whatever they are doing in their localities. Katulad nga ng sabi ko kanina, kailangan meron sila mga bida bastonero. Visibility would be very important at this point because the public should know na binabantayan sila para alagaan ng kanilang mga local governments. Pangalawa, kailangan ang local governments yung gatekeeping indicator. So pag meron silang na-trace na contact, kailangan immediately ma-quarantine para maputol natin yung spread ng sakit. Pangatlo, local governments also has to manage kung paano yung referral ng mga pasyente natin, saan dadalhin, sa quarantine facility ba yan, padadalhin mo lang sa ospital kapag ganito na ang estado para natutulungan din nila na hindi na-overwhelm ang ating mga ospital. So ito po ay tulong-tulong, no, with the DILG,
with the OWA even because of returning overseas Filipinos or OFWs. So lahat po yan, nagtutulong-tulong ngayon ng ating mga national government agencies para po maiayos natin itong ating response with this increase in the number of cases. Thank you, ma'am. From Greg Gregorio, may we get more details on the possible delivery of Moderna vaccines? According to our vaccine czar, Secretary Galvez, we're looking at the commitment no na magkaroon ng Moderna vaccines ito sa ating bansa towards the third or fourth quarter of the year. Thank you, ma'am. There are a number of our media partners asking related questions po with regards to healthcare workers calling for a timeout. Let me just read the question po from Lay. Nakakita na ba tayo ng panibagong bugso o wave sa mga kaso? Ano ang ginagawa ng DOH sa muling pagtaas ng mga kaso? And posible ba magbigay uli ng timeout at maghigpit sa mobility gaya ng ginawa noong August? Ma'am? Sa ngayon, Nick, Lay, hindi pa natin nakikita yung ganitong klaseng intervention. No? Katulad ng sabi namin, kami ay nakipag-usap na sa iba't ibang ahensya at saka sa ating mga ospital at sa ating mga local government officials. So kailangan natin lahat balansehin. Ano? And this kind of timeout would not really be recommended at this point. Let us try to see kung magiging effective yung una nating salvo ng localized responses. Of course, the government is there and very much monitoring kung kailangan talaga ng timeout at dadating tayo dun sa punto na kakailanganing makahinga ang ating sistema, ay iyan naman ay ire-recommenda. Pero sa ngayon, hindi pa ho natin nakikita yung pangangailangan dahil minomobilize natin ngayon ng local governments to do their localized responses. Thank you, ma'am. From Jocelyn Domenden, for you, Harry, umaapela na po ang PGH na ilipat ang ibang pasyente sa ibang COVID referral centers dahil lumalaki na naman ang COVID operations at lumiliit naman ang non-COVID operations dahil sa pagtaas muli ng kaso. Ano po ang komento ng DOH tungkol dito? Ma'am? Tama po yun, ano? Jocelyn. Kami, katulad ng sabi ko kanina, we met with the hospitals already. We talked with Dr. Gapli Gaspi. At ito po ay naging maayos na koordinasyon kung saan magkakaroon na nga nitong minobilize and activate ng One Hospital Command Center para po may ease or yung traffic po ng mga pasyente na papunta sa isang ospital going to another ay maiayos natin. At nakapagbigay na rin tayo ng impormasyon na hindi pwedeng lahat sa PGH pumupunta. Lahat po ng ospital natin dito sa Metro Manila are capable of handling COVID-19. So we just need to have an effective referral mechanism between and among our hospitals para maisaayos to. Thank you, ma'am. From Gaya Cabigo, for the testing of people for COVID-19, the government set targets such as 30,000 people tested per week. Does the government set a similar target for the vaccination of people? What's the target for the limited rollout among healthcare workers given the availability of Sinovac and AstraZeneca jabs? What about when we start the vaccination of the general public, which is expected to start by the second quarter as mentioned by Secretary Galvez? Ma'am? Yes, we are not actually setting targets na by the day and by the number kung ilan. Tandaan po natin itong pagbabakuna is purely voluntary. And it will really depend on the acceptance of our healthcare workers or even the rest of the population. But of course, operationally, meron kaming set na numero na kayang gawin ng ating healthcare workers or vaccinators in a given day. Pero yung target para sabihin namin na kailangan ikaw, ospital, makapagbakuna ka ng ganito kadami in a day, hindi po natin yan ma-impose sa ngayon because of the voluntary nature of this vaccination. But operationally, we are setting targets for the logistical requirements, for our monitoring and all. But really having targets and imposing this would be inappropriate at this point. Thank you, ma'am. From Rafael Bosana of ABS-CBN, has the DOH received any feedback from LGUs as regards the situation at the level of barangays? How would the DOH assess the response of barangays since this is the first place where an infection is detected? Are the birds able to respond to reports of cases and act on it swiftly? And is there anything they can further improve? Ma'am? Yes, Rafi, no? Katulad ng sabi namin, kausap namin yung ating mga local chief executives nung Sabado.
Nakapagbigay naman sila, no, especially with regard to Pasay City. We have a close coordination with them at talagang nakikita natin na gumagana yung kanilang local response within sitios, within barangays. And yung kanilang mga barangay health emergency response teams ay mobilized talaga because of the contact tracing efforts that we are doing. As to enough na ba yan? Well, of course, there would always be room for improvement para sa atin. Nandun tayo lagi sa pwede pang dagdagan at mas maging mas mapalawak pa. Kaya nga nung nakipag-usap tayo sa local government officials, specifically nung nakipag-usap tayo sa Pasay, sabi natin, Mayor Emmy, meron po bang kailangan? And sila naman nagsabi, kailangan po namin ng additional na tao, DILG provided, so that we can intensify more yung ating response na ginagawa. So yes, they are mobilized, yung ating mga barangays, and we recognize that talagang doon nag-uumpisa ang ating mga response dapat sa pinakamaliit na level ng governance kasi nandyan po yung mga tao natin sa komunidad. Thank you, ma'am. From Sheila Crisostomo, well represented na po ba ang mga region sa sequencing? Nagsubmit na po ba ang BARM, ma'am? Actually, Sheila, this last run na nakuha natin, nung inanalyze namin, mababa pa rin ang padala ng BARM. No? We only received 3 specimens from them the last run that we had. So we already have mentioned this to our regional directors para po mas ma-encourage natin yung atin po mga laboratories dito sa BARM na makapagpadala ng specimen so that we can see the complete picture. And hopefully this run, mas dadami na po yung ating galing sa BARM. Thank you, ma'am. From Caroline, she's asking if we have updates po on the UK and South African variant cases. Nabawasan po ang nirarun ng PGC from 750 to 350 samples. Ma'am? No, Caroline, hindi po mababago ang ating 750. Yung nangyari last week was just yung unang parte ng linggo, nakapaglabas po tayo, hindi po ba? Yung unang parte ng linggo, kaya 300 plus lang po yun. This was because nakapag-submit tayo ng more than 750 samples. Kaya lang, out of the more than 750 samples, ang naging katanggap-tanggap lang or acceptable based on the amount of the specimen, based on the CT value, ay 300 plus lang. Kaya yun lang yung na-run nung batch na yon. And then we did another run last week kung saan this was this purposive run or the special run where we focus on NCR, Region 7, and the returning overseas Filipinos. Kasi gusto na natin makita yung extent dito sa mga lugar na tumataas ang kaso. Pero ngayong linggo, tuloy tayo, doon pa rin tayo sa 750. Kaya lang, ang lagi nga natin sinasabi, depende pa rin doon sa amount, doon sa criteria para maging acceptable, para ma-process ang isang specimen. So kailangan ang mga laboratorio, tama ang pinapadala sa ating mga specimen. CT values of less than 30, yung specimen amount, at saka yung kalidad ng specimen na pinapadala. So we are constantly communicating this to our laboratory so that they will send us the right specimen or the correct specimen. Thank you, ma'am. From Sofia Toma Cruz, follow-up po on community transmission of variants. May we know po what factors are considered when determining if there is community transmission? So we also understand what determines this and what's involved in the DOH's investigation. Ma'am? Well, when we say community transmission, Sofia, kailangan nakikita natin, unang-una may clustering ka ng mga kaso. Pangalawa, dun sa clustering ng kaso na yun, hindi mo na makita na may link ang bawat isang kaso na yan. So halimbawa, ako ay may sakit, tapos kasama ako sa isang community na may mga matataas na kaso or clustering. Tapos dito sa community ng mga nagkakasakit din, hindi mo na malink kung saan ko nakuha ang sakit based on epidemiologic investigation. And that's the time that you declare community transmission. Sa ngayon, pinag-aaralan natin base sa mga sequencing data natin, base sa mga datos ng epidemiological investigation na ginagawa natin, if we can confirm that really there is community transmission o wala pa tayo sa estado na yun. Thank you, ma'am. From Christine Manio of DCRH News, yung mga breachers na nabakunahang government officials at hindi part ng priority list, bibigyan o priority din po ba sila ng second dose?
Let's not call it priority, pero bibigyan sila ng second dose. No? Hindi naman po natin pwedeng sayangin yung bakuna na naibigay na. Kailangan ibigay pa rin yung second dose. So hindi naman natin pwedeng sabihin na priority because everybody will get their second dose naman. Nireserba ho natin yan at hindi yan mawawala. And katulad nga po ng sinabi ng ating vaccine czar nung isang linggo, nagpalabas ng statement, and this is also according to the agreement that we've had with COVAX facility. These AstraZeneca vaccines are for healthcare workers. And any breach dun sa protocol na pinapatupad natin ngayon might jeopardize the succeeding batches of vaccines that will come from COVAX. So nakikiusap po tayo na sana po sundin muna natin yung prioritization framework natin. Lahat naman po tayo magkakaroon ng bakuna in the coming months ahead. Thank you, ma'am. Last question po from Gerard Naval. Are families of healthcare workers eligible to avail of the initial doses of vaccines being offered now? No, they are not eligible. Ang binibigyan ho natin ng prioridad muna ngayon ay ang mga healthcare workers natin. Yung pong mga pamilya ng ating mga healthcare workers, dadating po tayo dun sa punto kung papasok sila dun sa ibang sektor, mabibigyan sila. Or kung hindi kaya, rest of the population. Pero sa ngayon, ang doses natin are just enough for our healthcare workers. Actually, it's not even enough. Andito pa lang ho tayo dun sa matataas na level ng ospital, hindi pa ho natin nabibigyan yung ibang mga ospital. Hindi pa rin ho natin nabibigyan yung ating mga community healthcare workers. So tapusin muna natin lahat sila, tsaka po tayo pupunta sa ibang sektor. Thank you, ma'am. Those are all the questions we can accommodate for today. Ma'am, your final message po before we end today's forum. Yes, thank you very much, Nick. At maraming salamat din po sa lahat sa inyo para sa araw na ito. I also like to thank Mr. Rodley Desmond Carza for giving information here in our media forum. Lagi po natin aalalahanin na ang proteksyon na ibinibigay po ng wastong pagsunod sa ating pagsusuot ng mask, sa ating pagsasagawa ng physical distance, sa ating pag-uugas ng kamay at pag-iwas sa matatao at kulob na lugar ay tunay po na mabisa na laban sa pagkalat ng anumang uri ng variant or mutation ng COVID-19. Tiyakin po natin na natatakpan ang ating muka, natatakpan ang ilong hanggang baba kapag tayo ay nagsusuot ng face mask at face shield. Ang physical distancing, hindi po dapat bumababa ng 1 metro. Medyo nagiging komportable na tayo uli. Minsan ay nakakalimutan na natin na pag may nakasalubong po tayong mga kaibigan, ay nawawala na yung distance na kailangan po nating isagawa. Yung hand washing po kailangan ay more than 20 seconds para maging epektibo. Ang mahusay nating pagpapatupad dito po sa ating minimum health protocols, ang magiging paraan po natin para mapababa natin ang mga kaso at magkaroon tayo ng proteksyon. Ang sabi nga natin, gusto ho namin baguhin kung paano namin ibinibigay yung mga bida solution interventions natin. Dahil alam po namin nakakaumay na, no? Pero kailangan din natin tandaan na it is not enough na nagsuot ka ng mask. Kailangan yung mask nakatakip sa ilong at sa bibig mo at kailangan na-cover siya ng buo para to prevent infection. It is not enough that you wear your face shield. Kapag sinabing suot, hindi po nasa ulo, kailangan nakatakip po sa buong muka para napoproteksyonan tayo. It is not enough that you wash your hands. You need to wash your hands o mag-ugas kayo ng kamay ng more than 20 seconds para po kung sakaling may virus sa kamay ay nawawala agad. Pangatlo, it is not enough na nag-physical distance kayo. Kailangan nag-physical distance kayo and at the same time, minake sure nyo na yung pinuntahan nyong pwesto ay hindi kulob, there is adequate ventilation, wala pong masyadong tao dun sa pinuntahan natin para makaiwas tayo ng infeksyon. It is not enough na alam nyo po yung informasyon. Kailangan at this certain period in our situation, it is not enough na ikaw lang ang may alam ng impormasyon. Educate the public, educate people around you para alam po nila kung ano ang dapat nilang gawin para maproteksyonan din po sila. Kaugnay po nito, nagpapasalamat po tayo sa lahat na nakilahok sa ating media forum and hopefully po makatulong namin kayo sa pagpapakalap nito mga impormasyon na kailangan natin sa ngayon. Please help us prevent the further spread of this disease
and help us na maproteksyonan po lahat ng ating mga kababayan by giving them yung tama at saka yung appropriate na information para sa kanilang lahat. So maraming salamat po sa inyong lahat and happy Women's Day to all of the women here in the country. Thank you very much. Thank you, Nick. Thank you, ma'am, and to all our media partners.